Assalamualaikum. Ngayong gabi punta kami sa ORG para sa pakaradyaan, no? Yung mga villages doon. 18 after 8. Isang kusinyahan pa. Yung housemate. Villages! Oo. Pero daan muna kami somewhere. Tara, let's go! ORG. Pakaradyaan. Suksuran kita doon, halika! Sulu. Yan yung Astana. Itong lahat the only one tao show na pumunta mismo din sa Bato. Hindi yan siya magkalo. Sana. Mag-usap lang tayo muna. Iba rin na. Ang bilis lang kaya ginawa nito. Ilang days lang ito ginawa eh. $1,200. Mas pinapahawakan na. Hindi na masira. Dapat may galing ng tawag mag-research yung gamit. 200 years. Ang galing. Pwede na dito si Noel para mag-tour sa amin. So ito yung bilik. Saan yung Sultan? Marunong kayo gumamit yan? Marunong kayo gumamit? Nandiyan ko, sir, nandiyan ko. Third floor pa. Third floor pa. Dito yung mga sniper. Kaday iso, kainan. Di, ang taas ng... Hindi tayo sinama itong isa ha. May background song. Badyo song. Yan, tao song. Nagjujualan. Ayan, kaday. Tawag dyan, kaday. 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 Parang kainan lang. Gani yung ano mo? Yung ilibre mo sana ako, diba niya? Tianggang? Tianggang. Wala ka sila dito. Walang rice, hindi uso sa kanilang ganito ng rice. Ito mismo ang kinakain nila. Panggi ang tawag. Kasaba. Panggi. Panggi. May sira kasi yung kanile namin. Nawawala. Ayan, so nakita niyo yung pinuntahan namin kagabi sa Tausug Village.
ginabi na kami, so hindi na namin naikot lahat. So sa next time, inshallah, punta kami sa ibang village naman, Maguindanao Village, Lanao Village, Basilan, saka Tawi-Tawi. Kagabi, may premyo kami na 1 kilong kawasod. The best native coffee. Bigay sa amin ni Sir Nor Marak. Thank you Sir Nor sa pag-tour sa amin tsaka sa Kahawa. So sa susunod na video, inshallah, sundan nyo kami. Salam.